Kalpasan ti pinaka-autopsy, ken pan nakaornos iti bangkay ini Provincial Fire Marshal Ruben Pascua, ket inyawid iti pamilyanan iti pagtaingandan. Kem sakbay iti pinangyawid da, di tanga nagtitipon-tipon iti kaming iti Bureau of Fire Protection, iti sango ti bangkay iti opisyal da, nga pimusayen. Aditan nga nang ted iti napintas kapamagbaga, iti byuda ni Pascua maipanggep iti asawa na. So, hindi ko naman iaangat yung aking mister na sobrang aking papuri, di ba? Pero ang tangi ko lang masasabi sa inyo, kayo sa panahon ng kanyang pag-stay dito, ang lagi niyang bukang bibig, na sana meron pa siyang mas may magawa. Na sana yung mga huling araw niya, huling panahon niya ng pagsiservisyo, mayroon siyang maiwang isang legacy na mag-aangat sa inyo sa Bureau of Fire ng Ilocos Sur. Dimawat pay iti pamakawan iti byuda ti biktima, kadagiti nakabasulan iti asawa na. Kalpasan na ditan nga imbaga na, no kasapulan kuma iti tulong iti opisyal, nga manggunod iti ustisya ket saan da kuma nga agdudwa nga mangtulong. Ang pangarap niya para sa amin nawala. Ang pagmamahal niya sa kanyang sinilangan na bayan nawala. Ang pagmamahal niya sa amin, sa mga apo ko, nawala. Kaya sana ang hinihiling ko lang sa inyo, maging matatag sana kayo. Para ang inyong mga sarili-sarili kung magkaroon ng pagkakataon na kailanganin kayo ni sir nyo, para magkaroon siya ng hustisya, sana huwag kayong magdalawang isip na tulungan siya. Ikikispay iti asawa na ti hustisya, para ti asawa na, kabayatan nga makipaglamlamano. Kalpasan nan, ditamet nga naimatangan dagiti kameng iti bumbero iti liday ti papanaw ti opisyal da. Agarup 8:30 iti rabii, nga naiyawid iti bangkay ni Provincial Fire Marshal Ruben Pascua, nga inlugan da iti ambulansya, nga iniskortan metlang dagiti kameng iti bumbero. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.